Tila walang preno ang pagtaas sa presyo ng mga produktong petrolyo dahil muling nagpatupad ngayong araw ng dagdag singil sa gasolina, diesel at krudo. Dahil sa patuloy na pagtaas sa produktong petrolyo, dulot na sigalot sa gitnang silangan at magsasara ng Strait of Hormuz sa Iran. Apektado na ang mga serbisyo na gumagamit ng sasakyan. Sa kabila niyan, nilinaw ng PNP sa Naga City na hindi nito maapektuhan ang kanilang serbisyo. Nagpatupad na rin ang Naga City Police Office ng fuel efficiency measures para makatipid sa pagkonsumo ng langis. Hindi maapektuhan yung pagpatrolya ng ating mobile or ang pagre-responde ng ating mga mobile, pagre-responde ng ating mga personnel sa mga kinakailangang respondehan. Hindi rin hindi makakaapekto yung pagtaas ng gasolina sa trabaho ng pulis. Ayon sa Naga City Police Office, para mas makatipid, mas pangpapaigtingin ng pulisya ang foot patrolling at pagdaragdag ng bicycle patrollers. Ng Naga City Police Office, sumusunod kami doon sa mandate ng ating, unang-una ng ating ng Chief PNP ng Regional Office, ng ating Regional Director, na kung maaaring gamitin na lang ang i-intensify ang ating foot patrolling. Mas papaigtingin natin ang patrolya through foot patrolling. Pagdating sa gas allocation, since biglang tumaas ang ating gasolina, maapektuhan din yung resources natin pagdating sa gasoline consumption. So, medyo maging mataas, kaya ang ina-advise ng ating City Director and ang ating Regional Office is intensify ng more on foot patrolling. Meron din tayong dinagdagan din natin yung mga bike patrollers natin. So yung medyo malalayong lugar na kaya namang i-bike, binibabike patrol natin gabi-gabi. Dati na rin umano itong ginagawa ng Naga City Police personnels, kaya hindi na umano maapektuhan ang kanilang serbisyo sa publiko at pagtiyak ng peace and order sa lungsod. Jan Amador, CSN.